Welcome back to Elma's channel! Okay, full of energy ang aming Ella. Kagigising lang. Ayan na siya. Very sexy ang aking baby girl. Oh, wow! Big tummy. Okay, what are you asking for? Oh. I'm asking Tita Shurrr magluluto ng Puchero. puchero, tsaka Okay. Okay, pinakuluan mo muna yung pork. Pata. Yung pork pata. Bawang, kamatis, petchay, pagiging, saka repolyo. Ayan, ingredients na. Kanyang menu. And then it's pork and beef. Yan ang kanyang ingredients sa PorkPuchero. Yan, tabay natin ang kanyang pag-mix, guys. Tsaka ito na si Tita Shurrr. Ano na? Okay, start na tayo. Magaling na kamera. Yung mabilis. Magsusunod tayo ng garlic onion and tomato. Siyempre unang garlic. Kailangan golden brown para lumabas yung aroma ng garlic. Pag-garlic muna tayo. Taga natin kung tempo yung kami. Okay. Ito garlic and onion. Pag golden brown na siya, Parang dami matika, friend. hindi ba okay? Kasi may visible naman siya. Okay. Ito yung pinipiltuhan ng saging tsaka na. Sabay na yung onion naman. Onion and tomato. Isipay na natin. Sabay na natin yung pork. Basta ng konti. Tomato sauce. Tomato sauce with tomato. Baka makakas. Sarap kasi na nang i-entry niya. Tomato sauce. Bago beans. Okay na, start. Ang nilagay ko ng gulay natin sa puchero, bago beans, petchay, repolyo, yung pinili ko kung saging at saka kamote. Ngayon natin repolyo para sa finished product. Sarap na. Sa gulay pa lang panalo na. Ng ating puchero. Okay. Sa next natin, gagawa naman tayo ng chicken pastel at saka ng chicken galantina. So special. Social, guys. Yan. may mga galintina pa siyang nalalaman. Chicken galantina. Italian food. Nalaman natin yan. Pero ang totoo, siya ng baboy. Ang totoo, sure. Sure? Sure na Sure na sure. sure. Sure na Sure ang lasa. Okay? Malaman mamaya. Ang totoo, ha? Yung totoo. Ubusin ang repolyo. Yun ang bongga niyan. Okay.
Ba't parang wala ka ng sabaw? Hindi, yung mga ano yan pa. So, Pagka mo na yung gulay lamang ba? Kasi baka magmukhang sinigang, pero may naka-prepare ako dito in case. Kung sasakyan na lang kayo, pwede yung tunnel. Tatlo kayo. Ayan. okay. Finish. That is Ito na ang finished finished product. So, i-give muna natin siya for 2 minutes para yung gulay lang ma-absorb. Oh, yun na ang kanyang PorkPuchero. PorkPuchero. Next time, ano yung lulutuin natin ha? Chicken garantina, tsaka chicken pastel. More on chicken tayo kasi itong week na to, puro pork kami at tsaka beef. Seafoods. Sayang hindi namin na eh. Okay. Okay. 2 minutes lang. Okay. So, doon nagtatapos guys ang aming menu for today, ang puchero. Kasi hindi sinabi na dito, Shurrr. Ang menu namin is, alam niyo na, ang aming chef na si Miss Shurrr. Ang puchero. Siya nagluto guys. So, titigman na namin mamaya. So, sana na mapanood nyo at may matutunan din kayo. So, thank you guys for watching. Okay, sige na. Okay na. Thank Magpaalam you na. for watching. Always subscribe. Hit the bell. Hit the button. And easy ka na. Okay, so don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell all for more updates and for more upcoming video.